Tatalsik yan. Yan na. Ay, puta. Ay, mga malamang to, soft drink. Nalagay ko. Kung kasalo yan ha. Parang kinakaupa lang daw. Baka ano yung malaki ng tingin sa kanya. Nalaga ako sa bahay. Eh, dito meron dito eh, no? Ay, alam. 1.5 daw. Yan. Patay yan. Yan. Tatalsik yan. Tatalsik yan. Yan na. Ay, puta. Uy, patay Putang sa'yo. ina lang. Galing. Nakapagpupwit. Uy, tumakbo. Wag ka tatakbo. Uy, Patay ka, tumakbo ka, tumalikod. Gago. Galing naman nun. Sige. Tama bang binigay ko sa'yo? Ay, yan pala yung pula mo? Oo, inabo niya ko sunod. Sabi ko, sige, wala problema. Uy, nakatawa rin. Minsan Okay, lang sige naman na, makita-kita yung sige, magkakaibigan. sige. Oo, susunod. Replay. Tatalsik yan. Yan na. Ay, puta. Uy, patay Putang ina sa'yo. lang. Galing. Nakapagpupwit. Uy, tumakbo. Wag ka tatakbo. Patay ka, tumakbo ka, tumalikod. Gago. Galing naman nun.